May ginagawa tayong welding inverter board dito sa mesa natin. Ang problema nito at saka nung complaint ni customer dito is parati daw na trip off yung breaker niya. Pero nung tinester ko dito, hindi ko na rin pinag-in to. Yung tinester ko dito, ayan, maririnig nyo, syempre shorted yan. Kung itong dito natin ipa-plug in sa dalawang terminal niya, wala tayong maririnig na tunog. Parang buo. Pagpalagay natin buo. Tapos punta tayo dun sa likod. Yan, dito tayo sa main cap magsukat. Yan, tumunog. Baliktaran, tumunog yan. Tapos yung reading nito is talagang mababa, 0-0. Ang isang dahilan yan, pagka dito kayo nag tester at saka shorted, dalawa. It's either yung bridge type diode mo is sira. Kung kahit na anong palit ko naman dito, ito lang negative at saka positive yung natunog. At saka yan, kahit na anong lipat ko, wala dito sa tatlong to. Siyempre positive negative matic yun kasi shorted na nga dito sa main cap natin. Pero kung shorted din yung yung bridge type diode natin, it's either dito sa tatlong to terminal dapat mayroong tumunog, kaso wala. Yan, kahit na baliktarin natin, walang natunog. So, isa lang ang ibig sabihin yan, buo yung bridge type diode mo. Ang nagka-problema is yung IGBT. So, maaaring dito sa dalawa, sa pag-test na lang ganito, pwedeng IGBT. Pero pwede rin may tama yung bridge type diode natin dito. Kasi sila lang yung dalawa na tumutunog, yung negative positive lang. So bago natin husgahan yan, kailangan muna nating tanggalin yung IGBT pag nawala. At saka yung IGBT naman dito, makikita nyo yung mga driver nya. Yan, tinanggal ko na yung capacitor, baka sakaling shorted So walang buo lahat yung pyesa. Walang putok na resistor. Yung diode din, hindi rin. Yung welding na to is walang brand. Ang nakalagay lang doon is MMA 600, pero ito lang yung board. Hindi naman siguro 600 model, parang model lang siguro. Pero hindi naman siguro 600 ampere. Malalaman natin mamaya pagka nag-power on na to, kung talagang 600 ba ang ilalabas nito o anong value lang. Pag makikita natin anong value lang, so hindi model lang yun. So tanggalin ko muna yung IGBT, tapos tester natin ulit. Pag tumunog, saka natin i-declare ang shorted yung bridge type diode natin. Bali yan, natanggal na natin. Test ulit tayo ng emitter collector, base, emitter collector. Yan natunog pa rin. Pero yung tunog niya dito is nasa 20 ohms. So tapos test tayo dito sa main cap. Yan, nawala, di ba? Dapat ganun. Pagka binaliktad mo,
tutunog tapos namamatay. Pagka binaliktad mo rin, tutunog tapos namamatay. Bali buo yung bridge type diode natin. Ang may tama lang is itong IGBT. So bakit ba nasisira si IGBT? Kasi nga baka may mali yung signal na naibigay si PWM. Sa case na to, microcontroller yung ginamit. Yan o. Buti na lang hindi sumabog tong ano na to, IGBT na to sa board. Yan. So natunog lahat. Tapos ang gumamit ng ganitong microcontroller, spin ng gamit. Yan, ito yung microcontroller. Sa mga ganitong nare-repair ko na ito ang number na ginagamit niya is yung brand is ang RIM. Ito lang yung control board. Kasama na yung pinaka-controller natin. Kasama na yung op-amp, kasama na yung PWM, ito. Pag nagloko yung controller na to, malamang tatamaan si IGBT. Wala namang problema sa microcontroller kung talagang ang gagamitin ay microcontroller. Kung ako papipiliin, mas maganda microcontroller. Kaso nga lang sa availability, wala tayong mahanap nito. At saka yung isang problemahin ng technician, kung makahanap niyan, yung program. Pwede mo namang burahin yan eh. Ang isang inaalala natin is yung laman yan, yung pyesa na yan. Kasi mahirap. Hindi kagaya nung nasa mga ordinaryo, Kawasaki, basta hindi gumagamit ng microcontroller, madaming piyesang available. At saka pati yung ano dito, yan o, yung power supply IC, chinek ko na rin dito eh. Yan. Mga capacitor lang muna tinanggal ko. Yung availability rin nito ng parts na to, wala pa rin sa market. Kaya medyo mahirap kung tutusin yung welding na to. Is parang buti sa kung pag-test natin mamaya, kung buo yung signal dito, kung maayos yung signal ng microcontroller, okay lang. Kaya pa nating magawa. Pero pag nagloko na yan, at saka dito sa mga piyesa na to, wala tayong makitang sira, eh may tama na yung microcontroller natin. So yun lang muna. Bali, ang board yun nito sa mga bagong welding ngayon na labas na microcontroller, meron din tayo. Pero hindi naman lahat. Patayin ko lang muna yung ilaw. Yan, ito yun. Ganyan yan. Same yan. Kaya kahit na anong problema ng pyesa rito na masunog man, meron tayong lahat ng number dito. Ngayon magte-testing tayo ng signal ni MMA 600. Naka-ready na yung ano natin doon. Oscilloscope natin. Titingnan natin kung maganda ba yung signal nito. Ang pinagkaiba lang nila sa hindi microcontroller at saka microcontroller ang ginamit. Pag microcontroller yung gamit, ganito yung signal na makikita nyo. On natin, gumagana naman. Yan. Ay, hindi pa pala nakakabit. Yan, ganyan yung signal natin na makikita pag microcontroller ang gamit. So, at yung nagbi-blink na pula, merong kulang tayo. Pero okay na yan, yung signal yan yung pinaka-importante natin. At saka wag lang natin patatagalin kasi nga yung dalawang IC doon sa taas yan. Dito, bali good naman yung signal, okay naman. Pero wag lang nating patatagalin kasi itong dalawang to, yan,
umiinit yan. So, ang nangyari dito at saka naging sira dito is IGBT lang. Yung frequency niya is 51. Balik natin. Yan, 51 kHz pagka nag-stable na yan. Bali, patayin ko ulit ano. Tandaan nyo, pagka microcontroller, maganda naman yung signal talaga. At saka yung soft start, talagang gumagana ng matino. Antayin muna nating mamatayan. Okay. So, patay na yan. Nandun, wala na rin. So, on ko ulit. Tapos, hindi kagaya nung sa PWM lang yung gamit kasi madali yung lalabas yung signal. Sa microcontroller, ganito. Talagang may delay. On natin. Yan, naka-on na yan. Yan. Pero doon, hindi pa nag-on yan. May delay siya na siguro sa 5 seconds bago lalabas yung ano niya, yung frequency niya, yung waveform niya. So okay na to. Kailangan na nating palitan ng IGBT to. Ngayon naman naikabit na natin yung mga IGBT heatsink. Tapos, subukan natin paandarin kung may makikita ba tayong output voltage. Bali, ito na. Yan, nag-on. Dapat mawala yung pula, yan, sakto. Tapos, meron tayong 53.6. Kung naging okay na, di lang natin patagalin, saka na natin testing ng matagal pagka nakakabit na to sa chassis. So ngayon, yan lang muna. At least buo na yung gawa natin. So ang naging cost doon, siguro uminit yung IGBT. Buti na lang yung mga driver parts doon hindi nasunog. Tsaka buo pa rin yung signal ng microcontroller. Yan yung pinaka-importante. Kasi kung nasira yan, hindi na natin magagawa yung welding na to. Ngayon, naka-assemble na si MMA 600. 600, pero ang late ng welding machine na to. Microcontroller yung ginamit. Ito yung tsura. Yan, MMA 600. So, try natin yun. So, bali 240, 53.9 volts. Talagang 600 yung tick na to. Okay na yan. 600 talaga. 600 ampere ang nilabas. So hayaan na natin ganun kasi ganun naman talaga yung design nila. 600 talaga. Wala tayong magagawa doon. Kasi kung pipilitin naman nating bababain yan, mapupuna ni customer na bakit naging bumaba yung ampere ng welding kasi 600 naman ang nakalagay. So subukan na lang natin itong i-welding sa labas kung makikita natin yung spark niya. Bali yan dito tayo sa labas para subukang i-welding to si MMA 600 na napakalit. So kayo nang bahalang umusga rito. Settings natin is 117. Okay naman. Sagad natin ng 265.
Okay naman. So, sagad na natin ng 600. Okay naman. Bali, balik na lang tayo dun sa loob. Ulit, andito tayo sa loob, ano. Nabuo na natin yung welding inverter na to na maliit. Parang rim. Pero MMA 600. Nasa inyo na kung maniniwala kayong 600 to. Dalawa lang yung IGBT, dalawa lang din yung output na tig 60 ampere. So nasa 160 lang to, pero nasa 600 ampere yung digital. Nakita natin yung kanina nung nag-testing tayo. Okay naman. Kaso nga lang, talagang hindi to pang matagalan na welding. Pang spot weld lang pwede to. Pero pang fall weld ng matagal, malabo to. So hanggang dito na lang siguro, ano. Salamat sa mga nanonood ng video natin. Hanggang sa muli ulit. Kita-kita ulit tayo.